ho, ho, ho! Merry Christmas! Feliz Navidad, Feliz Navidad.
bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kawit. Located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.